po yung mga promo nila. Ayan, salamin. Mga rim mirror. Hindi ako kasali itong nakakahod. Ito lang pong mga naka-open box. Yan, kasali kayo sa promo. Yung mga naka-open box po. Pasyal na ho kayo dito sa Carson para po makita po ninyo yung naka-promo sa kanila itong mga ibang items po. Mga brosis, yung mga hinahanap nyo na mga gulong, mga rim, available po dito sa Carson Apalit.
Yan po. Ito po, mga GB box po natin. GB box. Iba-ibang brand po siya. Meron po tayong BMX, tsaka po RXR, tsaka meron din po tayong ang tawag dito. Malaking box po ng RXR. Bali, ilang liters po naman yun? Meron po tayong mga 25 liters, 30 liters, meron din po tayong 38 liters po. Yun. Mga available po natin na sukat po. Apo. Bali, magkakano po yung niya? Sa ano po natin, sa RXR po natin kasi 580 po siya. 580. Sa mga LT naman po natin, Kasama na yung bracket 550. doon? Yung sa ilalim lang po, yung plastic na po. Yung plastic yung Opo, kasama na po yun. kasama. Set na po siya, pati yung mga tornilyo po niya kasama na po. Isasalpak na lang. Opo. Tapos meron din tayo ito, BMX. Meron tayong plain po kasi nito, tsaka yung ibang design. Apo. Yung plain po natin, 550. Mm-mm. Ay 570 po yung plain. Tapos yung ibang ano naman po niya, nasa 590 po. Bali, ilang liters po yun? 30 liters na po siya. Ah, Kasya na po malaki. yung full face po na helmet. Apo, Kasya na po, opo. Malaki. Ayan. Tapos ito, may mga available din po tayong mga camelback. Saka itatapat ko po yung... Yan po. Yung mga camelback po natin. Meron po tayong pang XRM. Ayan. Sa mga gustong maging maporma po yung motor nila, XRM, meron po tayong Honda Click. Honda Click. Meron din po tayong Mio Sporty, Mio 125. At available din po natin yung pang Raider po. Meron yung pang Raider. Opo, ito po yung siyang pang Raider po. Ayan, May mga pangalan na po dito, magkikita po yun agad. Kasi itong mga universal tapalodo po natin. Oo, yan pangharap o palikod? Pangarapan po yan, universal Pangharap yan. fender po. Ito yung may kulay, no? Opo, May black. may silver po tayo, may black po tayo. Oo. Yan. Yan, mga brosis, oh. Yan, baka ganyan yung mga meron din po brand. tayong mga flat seat po. Ito, flat sheet. Pang, Yan po, spiker po yan, racing drag po. Pang racing drag. Opo. Ay, mga bro, mga mahilig mag-racing. Ayan, oh. Upuan, available. Ito, pang Yamaha. Opo yan, pang Mio po yan. Pang Mio. Meron po tayong Suzuki. Ito. Ayan, Suzuki. pang Suzuki. Honda. Available po rin mo natin. Saka front fender po ng mga TMX po, pangarapan. Pangharapan. Opo yan. Yan. Tanggat, magkakano yung ganyan? Nasa 320 lang po yan. Nalagang Ayun. 320 po, mabibili na po. Opo. Ayan, Tapos, pwede na lang palagay dito, ano? Oo, pwede po pa-install. Mm-mm. Meron po tayong nag-i-install po. Available po lagi. Opo. Tapos ito, meron po tayong mga pan-side wheel po. Fender. Stainless po. Ayan. Ayun, hindi po nangangalawang. Hindi nangangalawang to. Mga po. Saan ba? Sa likuran? Sa likod? Sa side wheel po. Side wheel. Ah, Side opo. wheel. Opo. Ayun, Yan. mga helmet po natin na naka-promo po. Yan, mga helmet. Para po sa mga low budget po na... Ito, pambata, no? Pwede rin po. pwede. Kailangan po ng helmet. Pumunta na po kayo dito, makakabili po kayo. Mura-mura po. Yan. Maganda, oh. Mga silver. Yan, diretso po tayo dun. Ito, upuan. Ito rin po, yung, ayan po. Isasabit pa po kasi yan, stock lang po yun. So, lalagay pa rin. Apo, ilalagay pa lang po. Ito na po yung mga tube po natin. Mga brand po natin, SRT tube. Apo, yung mga interior. Apo, ito po siya. Yan. SRT tube po. Apo. Yan, iba-iba sukat po. Meron po tayong 250, 275, 317 po. Bali, tatlong klase po ng brand po natin ng interior. Meron din po tayo ng SAL tube. Ito sir, ang SAL tube na po, makintab po siya. Madulas o Makintab po. makitab? Opo. Yan. Tapos, yung isang brand po natin, ito po, Sapphire. Ito na po, matibay, heavy duty talaga. Makunat. Makunat. Hindi basta-basta nabubutan? Hindi po. Pang tricycle yan. Opo, kahit anong motor pa, pwede po siya. Ayun. Tapos, ito na po yung mga, ito po, meron po rin po tayong Fuji, best selling po natin. Fuji tube. Kahit tilay-layin po, hindi mapuputol. Hindi mapuputol. Opo, sobrang kunat po niya. Yan po yung magandang brand po na ano. Tube. Patibay. Ano? Opo. Ito, meron matibay po. silang ganito pang bike. Pang bike to, no? Andiyan, pwede rin po sa motor po. Pwede yan sa... Ayan, meron po tayong available na mga basket, Basket, po. oo. Meron po tayong gold, black, white, sa mga Mio, wave, pwede po yan. Ay, pang bomba. Ayan, meron po tayong hand pump po.
Sa halagang 100 pesos, makakabili na po. Yan, yung mga lumalambot ang gulong sa mga halanganin lugar. Opo, Maganda kailangan po yung natin may yan backup. para baon po, backup. Oo, kailangan may backup eh. Opo. Tsaka ito pa po, may mga rainbow pa po tayong basket. Ayan po yung mga luggage box po natin, yung pinakita ko po kanina nakabox. Aba pa yung nandoon. Opo, ito po yung mga iba-ibang design po nila. Yan po, RXR, LT, BMX. Ayan po. Ito yung BMX plane po na pinakita ko po kanina. Yan po yung design niya. Apo. Tapos Ay, yung mga nakabox iba po. doon. Opo. Ito, mga pintura. Mga spray paint po natin. Eh, yung mga Ito, nangangalawang iba-ibang ng mga brand po tayo. Meron pong Aeropack, Fluorescent, mga Botany tsaka Bossny po available po natin dito. Apo. Ayan, meron din po tayong Chrome. Ito, chrome talaga. Opo, Yung Chrome po siya. kalalabasan yan. Opo. Galing. Magkano yung ganito? Ito po, bilang po sa ano, 110 lang po. 110. So, Opo. itong mga Etong mga ganito naman po, 85 pesos lang po. Murang-mura po. Ito, mura-mura na. Ayan. Ayan, mga iba-ibang kulay pa po. Meron pa po. Ah, ito, ganun din yun. Ito, Opo, 85 pesos din po yung mga yan. Mm-mm. Per piso, per piraso po. Ito, langis. Ayan naman po yung mga langis natin. Meron po tayong mga habulin, Oo. semi-synthetic, synthetic. Alin Available. yung synthetic? Ito po. Meron po tayong semi-synthetic po. Okay. Pwede po 1 sa liter mga nito. 800 po. Pang ano po siya, scooter. Ah, Type. pang scooter. Wave type, ganyan po, Mio. Saka meron din po tayong mga Castrol. Ito. Castrol po natin, tatlong klase po siya. Castrol Power, 1. Meron po tayong Castrol Go. Meron po tayong Castrol Active. Ay, ito 1 liter. Ano? Ayan, meron po tayong 1 liter. Meron din po tayong available na 800 po. Para sa mga naghahanap po, dito po available po ang mga langis po namin. Kompleto. Iba-ibang klase langis po. Oo. Kompleto, no? Iba-iba Kompleto po, meron po tayong mga Zik. Asan? Ito po yung mga Zik oil po natin. Ayan po, meron po tayong M7. Available din po yung M5. Anong M5 M7 and saka 9. M5 po? Anong Ano yan, sir? Nagkaiba po nila, malapot tsaka malabnaw. malabnaw? Yun lang ang tunay. Ano ang maganda doon? Pero kung tutusin, sir, maganda na po yung malapot. Ay, malabo. Para kapit po talaga yung mga granayang mga sa... Oo. Hindi siya dumudula sa Hindi po. nakakapit Opo, na pag umikot. Opo. Oo. Para mabilis din po maginit yung makina. Oo. Mabilis mag-banner po. Mm. So, dito sa dalawa na to, maganda yung 7. Opo. 7 po. Okay. Yan, mga bro. Yan, ito po yun. May ibang klase pa po. Meron din po tayong mga Shell Advance. TX7 po, yung blue. Yan po, synthetic base po. Tapos yung pandagdag, meron din kayong available. Opo, meron din po tayo. Oo, alanganin sa 1 liter. Meron. Opo. Ito, meron po tayong ano, Petron. Murang-mura, sir. Kano yung ganyan? Halagang 130 po, meron na po 1 liter. Oh, mura naman yan. 130 lang po. Oo. Kaya kung meron pa pong 800, halagang ano lang po yung 110. Oo, mga ganun, ano? Opo. Kaya sa mga walang low budget po, pwede na po itong gamitin. Sa kanila to. Mura-mura na po. Ito, tuti. Ayun, mga 2D po. Pang 2 stroke po yan. Mga RXT, HD3, RS, pwede po yan. Ayun, available din po sa atin yung mga bulid na SF, ECY, tsaka motor oil po. Opo. Ayan po. Ayun, dito po yung mga battery po natin. Yan, battery. May available din po yung mga battery natin. Meron po tayong mga pambadya. PMX 155, PMX 125, Mio S40, Mio Soul. Halos na po ata. Nandito na po lahat ng battery na nasukat po sa mga motor eh. Ah, kompleto na, no? Opo, kompleto na po. Galing naman. Ito po mga mags na to. Ayan yung katulad po nung sa kabila po yan. Yung mga pang NMAX po. Oh, yung mga Tsaka one set Mio na, Soul. no? Opo, set na po yan. Pair na po. Sa halagang 3,420 po. Opo. Ayan, yung mga panlinis po natin ng mga makina po. Tanggal po ng kalawang. Meron po Ito. tayong ano. Ito po ito. Yan para sa Chain ano loop yan? po. Sa kadena, no? Apo. Tapos yung mga penetrating oil po sa kalawang po na ano, parte po ng mga tornilyo Opo, opo. para mabilis kumana. Magkano yung ganito? Ito sir, alagang
120 mabibili mo, sir. 120. Paano pag na-wholesale ka pa po? Opo, opo. Makukuha na lang po sa halagang 89. Opo. So, doon sa 89, mga ilang peraso yan? Mga... Pieces lang po, sir. Per piece po siya, Hindi, 120. ibig sabihin, pagka wholesale, mga ilang pieces yung wholesale natin? Minimum, kumbaga. Minimum po natin sa pag-wholesale, sir. Abot po tayo ng worth of 5,000. Word of 5,000. Wholesale, automatic wholesale na po yun sa 5,000. Opo. Tapos, sa susunod po na mamimili po kayo, halagang worth of 500 na lang po pataas para mapasok po natin sa wholesale. Wholesale na. Opo. Yun. Hindi po kasi natin pwedeng ipasok po ng wholesale hanggat hindi po naabot sa 500. Oo. Po, pataas po dapat. Pataas talaga. Opo, pataas po siya. Sa pupeto, metal polish. Ayan na po polish. yung Sa panlinis po, mga- pampakintab po ng mga pampakintab. stainless. Oo, mga stainless. Opo, yan po. Mga bakal po na chrome. Pampakintab po yan. Ay, meron na silang facing. Ayan, meron available din po sa ating Available din facial. dito. Ayan. Ayan, alagang 10 pesos na lang. Ayan, mura talaga. Bumaba na po eh. Opo, murang-mura. Oo. Ito, grasa. Opo. Ito, tapos yan po eh. Mayroon din po tayong tire block para sa gulong po. Rainary po yung tatak. Saka available din po natin yung mga whiz, brake fluid po. Ayan. Saka meron din po tayong panlinis po ng Ito, makina. para saan yan? Engine plus po. Sa panlinis po ng makina yun. Ibubuhos po yan. Tatanggalin mo na po yung Kapanda rin din. papanda rin po. Kapanda rin. Para mag-rotate po yung maglinis po siya Okay. sa loob. Tapos pagkatapos malinis po, ilalabas po ulit yun. Medyo drain ulit. Opo. Ibabalik na po yung langis po niya talaga. Opo. Pero langis din yan, ano? Opo, parang langis yun. Dito po. Ito po dito tayo. Ito naman po yung mga headlight AC po natin. Available po sa atin. CT100. Meron din po tayong Pamio. Meron din po tayong STX. Ang available po natin na ilaw. Meron din po tayong taillight assembly. Para sa mga badya. Meron din po tayong Pambarako at TMX po. Available po dito. Ito, ibang brand naman po ito. Ryan brand naman po na headlight AC. Meron po tayong pang sporty, sniper. Meron din po tayong smiley po na Mio. Ayan po, smiley po na Mio. Available na din po. Ito, sa mga signal light naman po, available din po tayo. Meron po tayong pang TMX 125, 155. Meron din po pang XRM. Barako. Pambarako. Yan, assembly na po siya. Buo na po siya. Ay, lalagay na lang. Opo, buo na lang po. Sasalpak na lang po. Ay, sasalpak na lang. Ayan po, mga horn po natin, mga busina. Anong busina po yan? Pang kotse? Pamotor lang po siya. Pang motor. Pero anong tunog po nito? Pang... Tunog po nito, kaya po siya tinawag na 18 horn. 18 po yung ano niya, Tunog. 18 po yung tunog niya. Iba-iba po. Apo, iba-iba. Tapos pwede rin po siyang single type lang po na tunog. Oo. Depende na lang po sa Meron may-ari din siya po. pinipindot na ba? Opo. Pwede ka mamili ng gusto. Opo, pwede po siya. Okay. Diretso lang po ang push ng busina niyo, sir, yung button. Nag-iiba na po siya. Nag-iiba May na. Opo. Oo. Diretso lang po. Diretso na. Ayan, meron po rin tayong malakas sa horn. Yung compact horn po. Yan, pang ano yun, bagong Pantrack taon. na po yan. Pang bagong taon. Opo. Ayun, meron din po tayong mga single horn po. Yung mga stock horn po. Ay, yung mga stock, 50 oo. na po. Yan po, available din po natin. Ayun, mga speedometer po natin. Available po natin, TMX 125, 155. Meron po tayong mga digital, universal speedometer. Yan, available din po sa atin. May nag-install na rin kayo ng ganun. Meron na rin po. Okay. Saka ito po yung mga natin. Shock cover po natin. Meron po tayong SkyDrive, On The Beat, and Max. Ayan na. Tsaka ito po, sa tangke po. Universal cover po sa tangke. Sa tangke yan. Opo. So pwede yan kahit saan Opo motor. siya, opo. Kahit anong motor po, basta yung pang 125 po na pambasada po. Oo. Available po siya. Badya, pwede rin po siya. Domino po yung brand niya, Racing Domino. Pang protection din yun, no? Sa Opo. tangke. Para iwas gas-gas po sa tangke, Iwas sir. gas, oo. Ma-maintain yung kagandahan ng tangke. Ayun. Ayan, shock cover din po, Domino. Meron din po tayong brand ng Racing Drag po. Pan-Domino po na shock Pang cover. domino. Opo. Ito na po, mga seat cover po natin. Ayan, mga motor cover po natin. Para sa tagulan po, pwede po yan. Oo. Ayan.
Tapos dito po, available din po natin dito. Meron po tayong mga footrest po. Rear footrest, front footrest po meron po tayo. Stock po yan. Stock. Opo. Stock. Stock footrest po. Available po natin, TMX 155 po. CT100. Opo. Saka XRM wheel po, available din po natin. Saka meron din po tayong mga pambarako sa Yun. ayan, Ito yung po. ito po yung mga natin, mga brake rod. Retrag. Oh, available po natin diyan. Meron po tayong TMX 155, V100, saka meron din po tayong pang CT100 po. Mga Rusi 125 po, available din po natin. Walang available na pang SIM, no? Yung S1. Parehas lang po ng ano yun, sir. Parehas ng pwede rin. TMX 155 po. Pwede rin. Opo, pwede po siya. Yung mga naka SYM, yan, pwede rin pala sa inyo. Ayan po. Basta SYM po, ito. Pwede po yung ganito. Ganito po siya. Yan. Tapos ito na Ito po. yung Sa mga sa side view. stand po natin. Available din po yung mga 16mm, 18mm, 20mm, 21mm po. Ayan, Ayan, side stainless stand na. po. Opo, chrome po siya. Chrome na siya. Meron din po tayong standard size. Kulay itim po. Yung mga ayaw magpalit ng ano, no? Nandito po yung kanilang mekaniko nga pala. Napakilala ko po sa inyo, si Tatay. Tay, ano po pangalan niyo, Tay? Arvin po. Arvin. Ah. Ayan, mga brosis, pagka pumunta kayo dito at may binili kayong pyesa, pwede nyo na po ipalagay kay Tatay. Ayan. Siya po yung mekaniko nila dito sa Carson. Ayan. Tatay. Maraming salamat po, Tay. Ayan, bro, ang pangalan mo? Emil. Emil, ayan. Bro Emil, ayan. Shoutout ka, bro. Hello. Sinong gusto mo i-shoutout? Ayan. Shoutout sa mga tropa ko dyan. Tropang ano? Tropang... Tropang tulog? Tropang tulog. Ayan. Dito nagkatrabaho si Sir. Staffin. Oo. Ayan, mga busy yung mga tao dito. Ayan, no? Lay pa shoutout daw, Lay, oh. Si Madam, naiiya pa si Madam eh. Ayan. Marami rin silang helmet. Ayan, sarado ka. Ay, mga brosis, papaliwanag po nila siya. Saan ang pangalan mo? Bill service. Ayan, si Sir Vincent. Saka yung kasama natin si Deacon. Papaliwanag nila kung paano mag-dealer. Paano yung sa halagang 5K. Yes, yes. Yes po. Sa halagang 5K, pwede na kayong mag-umpisang magnegosyo sa pamamagitan ng pagsuporta nila sa inyo. Suportahan po nila kayo. At pwede siyang online, no? Meron online sa Yung for online services like meron sa Lazada account, Lazada at account. Shopee account. sa Shopee. Search na po na ni Sky Motors sa Lazada Yun. at saka sa Shopee. Opo. Tapos bukod doon, sa shipping, ano ba, malayong lugar, Ano po siya? Free service po. service siya. Actually, may free shipping naman siya, sir, usually sa ano. Makikita naman po nila yung mga yung instructions sa Lazada account mismo po. Yun. Ito po, para makapag-umpisa po tayo sa pag-wholesale po, madali lang po eh. Magdala lang po ng one valid ID po. Tapos, mag-purchase lang po kayo, nabili lang po kayo ng halagang 5,000 pesos lang po para makapag-umpisa na po at makagawa po kayo ng account po sa ano po natin. Ayun po, pag nakapagbuo na po kayo ng account nyo, nagkaroon na po kayo, habang tumatagal po, may benefits naman po yung makukuha. Meron po tayong rebates. Kada taon po yun, binibigay po ng mga natin sa mga wholesale po. Tapos meron po tayong exclusive promos po. Yung mga mas bumababa sa price po ng pinaka mga item po. Tapos meron din po mga pinamimigay po kami ng mga freebies po. Kada taon po yun, meron po yun. Kada dumadaan po meron po mga freebies. Tapos kung hindi na po kayo makapunta po sa store namin, gusto nyo mamili, meron po kaming delivery service. Yung naman po sa amin, yung pag-deliver po, ano naman po sa inyo yan. Kung paano po, kayo na po bigyan ng
buwan sa nagdidelivery. Meron, kumbaga hindi yung cover yung Apo. service. Yung service fee. Nga po. Sila na lang po magbigay kung magkano po bibigyan nila ng deliver. Ganun na lang po. Opo. Yun. Hindi po kami humihingi ng halaga para sa bayad sa nagdideliver. Kasi sila na cover na nila yun. Apo. Yun. Yan po, ang ibig ko sabihin, yung pong mga items na yung order niyo sa kanila, eh, kayo na po ang magbabayad ng shipping. Yun, hindi po siya nakakover doon sa price na binayaran niyo sa kanila. Apo. Yun. Ano ba pong dagdag na info sa'yo? Okay, sir. Visit lang po kayo sa store namin every from Monday to Sunday. From 8 a.m. until 6 p.m. po. Sa inyong store namin. Yun. Tapos po, dito lang po siya, along Apalit po. We are located at Santiago, Santiago. San Vicente, Apalit, Pampanga. Ayun. Yeah, Contact number po ninyo sir. Contact number natin dito is 0917 Sa mga gusto po, 5141 ayan po, pakiulit po. 0917-5141-925. So ito po siya. Aliwa mo eh. Kasi isang makaba na yun eh. Makaba yan. Sa mga nais magnegosyo, gusto nyo mag-umpisa sa maliit na alaga, Hindi yan yung kaba. pwede kayo 5K. Hindi niya. Marami Only po kayong 5,000 lang po yung initial purchase nila. Then you can become a wholesaler po. wholesaler na. Hindi mo na. Pasok na yung mag-iruso. Kahit sa pong lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, wala po kayong magiging problema. Kontakin nyo lang po sila. Ay lalagay ko po yung kanilang link sa description below para po sa mga ibang info. At pwede nyo kontakin si Sir Sir Vince. Ayan. Yun po. At meron po sila ngayon naka-sale. May mapakita Yung mga promo items din po promo tayo. silang items. Even po, good news po, even sa mga wholesalers, meron po kami mga every 15, let's say, this coming 16 until 30. So, meron kaming exclusive promo para sa mga wholesalers. Yun. So, time to time naman po, nag-update din kami sa social media account, sa Facebook din namin, Opo. para ma-update kayo lagi. Ano po yung Facebook page po? Yes. Sky Point Apalit, ito po siya. Ito po siya. Ayan. Nandun na rin po yung link sa bandang ibaba. So, PM lang po kayo and mag-message request lang po kayo para ma-entertain po namin kayo lahat ng mga inquiries nyo yan. Yung pong pangalan po ng Carison, Yes. Actually, babaguhin nila. yes po. Yeah. Pinalitan na po siya, SSL 888 po siya. Yun po kaninang pinakita ko sa bandang itaas. Opo, Yes. yan na po yung magiging pangalan. SSL 888 Trading Corporation na po siya. So once po na yung po Carson is papapalitan na po siya ng signage na SSL 888. So i-update po namin kayo once na okay na po. Opo. Yung pong mga, yung mga suki na dito, wag po kayong magtataka kung sakaling makita nyo, dumangga dito na bago na yung pangalan, sila pa rin po yun. So, ano po kayo, tumuloy pa rin po kayo. Pangalan lang po yung nag-iba, pero yung Opo. servisyo po namin hindi po mag-iba. Hindi mag-iba yun. Tama po. At ano lang po yung pong ibang mga mga viewers diyan sa ibang location na mayroon kami mga branches, pwede po kayo magtanong sa amin para ma-assist din po kayo namin at mabigay namin yung mga address ng ibang branch. So pwede rin po kayong mag direct sa kanila na para maging member Opo. or maging wholesaler. Yun. Yan. Kaya po ini-invite ko po yung mga malalapit dito sa Apalit, kagaya po ng Masantol, Macabebe, Minalin, Kalumpit, at saka po San Fernando, San Simon, Santo Domingo, na bumisita po kayo dito sa Carison. Nandito po yung mga kailangan ng mga pyesa. Kompleto po rito. Ang kagandahan po rito, mura pa po. Friendly price po yung kanilang mga binibentang mga pyesa po. Ayan. Mura na po siya, at the same time, branded po. Branded naman po yung mga branded po tinitiban siya. natin. So, yun. At mapakita ko po sa inyo yung mga naka-promo ngayon dito sa Garrison po. Baka may gusto ka i-shoutout sir? Shoutout Okay. natin. Shoutout po sa head office namin, kila Ma'am Bernadette. Ayan.
kay Sir Sherwin, sa area manager po namin, kay Sir Chris, at syempre po kay Sir Jancy, tsaka kay Ma'am Cathy Yalong, at kay Sir Sam din po. Ay po sa lahat ng mga BM dyan, kamukha ko BM, mga supervisors, at sa lahat po ng team ng SSL 888 Trading Corporation. Ingat po kayo and God bless.